Mga kalingap, andito kami ngayon sa lugar ng tinulungan namin, si Ethan, kung saan ay meron siyang labas yung kanyang bituka po. Pumunta po kami dun ngayon. Dito po kami sa S Cagliliog Beach. Ayan po yung beach, oh. Kasama ko ngayon si Kabayaw, medyo madilim na ang Panginurin. Nakita niyo na? Kalamansi ba? Pitos, ano mo po? PI. PI. Ayan, shout out G sa Bicolana. Ayan, meron na tayong 6 na viewers. Maribik Atun, gandang hapon po. Kalampitos, magandang hapon din po. Ito po. Karin dito, sir. Ayan. Kaya po yung may-ari ng beach. Hindi po, sa ano po po, yung barangay. Ako lang po. Ayan, andito po ngayon sa ganda ng sa gusto po pumunta rito sa Camarines Sur, Tinambak, Cagliliog. Napadaan po kami kasi dito dahil may tinulungan po kami dito. Sobrang layo po mula doon sa pinanggalingan namin. Ayan. Sana abot doon yung Try mo po. nandiyan po, papasilip ko sa inyo yung lugar kung saan Sir, ma-join po ako, no? kayo po. Subscribe nyo na lang po. Wala. Ha? Nawala. Ay, nawala. Babalik. Nawala. Nag-ikot-ikot. Okay na. Ayan, gandang hapon. Sis Bicolana Aya Vlogs. Estrella Torrado. Gandang hapon. Mons TV. Nag-igdi kami duman sa Kaliliog. Padi. Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo yung dagat. Pumunta kami dito sa tinulungan namin si Ethan. Abangan nyo po yung video mamaya ni Ethan. Lumabas kasi yung bitukan niya. Binigyan namin ng konting ayuda. Sige, baba kang link. Ayan, subscribe nyo po si Kabayaw, kasama ko. Ayan, nakapapatantan siya. Papatantan. Ayan, mega shout si Bicolana Ayala, Mons TV channel, Mirna Iscabal, Eddie Lisondra. Ayan, Lalin Matias, gandang hapon. Kumusta po? Okay lang po. Dito sa akin kinatatuyan, medyo madilim na. Ayan, minutor lang po namin kasi maganda rin yung panahon dito. Akit po tayo sa bundok para matanaw niyo yung dagat. Ay, nagba-blurred. Nagba-blurred. Ay, Pangyaw TV. Ayan po, hello. Tutong na. Ayan, kasama ko si Kabayaw. Subscribe nyo po channel Kabayaw. At siyempre yung dalawa kong shout out araw-araw kada video ko si Sis Bila Ayop. Ayan, subscribe nyo po yung channel ni Sis Bila Ayop. At saka po si Red Saint TV. Ayan, yun yung assignment ko ni Kuwaybal. Ha? Silin. Ay, nanonood si Ilin. Asawa po ni Kabayaw. Ayan. Ay, pakita ko niya yung dagat. Ayan. Maganda po dito kung gusto niyo pumunta rito sa Cagliliog Resorts. Ayan. Nadaanan lang. Ito po yung kalsada na dinaanan namin. Doon sa dulo na yan pumunta kami sa sa tinulungan namin. Ayan, Edward T. Ayan, subscribe nyo rin yung channel ni Edward T. Torres Senabel. Mega love shout out. Ayan. Ganda sana sa dagat kasi hindi na po abot yung yung internet. Wala pong signal kasi dito. Masakit daw sa mata. ID. Masakit sa mata? Oo. Masakit sa mata. Masakit sa mata signal mo. Ayun, mahina ka sa signal. Oo. Hindi ko nag- Ang kabayan.
Ano, jakitan muna kita. Nasaan, baba ko yung link. Baba ko ulit. Ayan, mega love shoutout po sa 36 viewers natin. Ano, malabo pa rin? Sige. Medyo malabo ka lang pero gandang babe. Medyo malabok. Gandang bebang nanood ka sa live. Mirnes Cabal. Ayan. Shoutout po. Jake Season Gaming. Mega love shoutout. Malabo pala, no? Malabo talaga. Ngayon na kasi ang signal. May signal. Sayang. Pero okay lang, malinaw naman ang boses. Malinaw po. Ayan. Pasbisda, Tamsak Mate, yan. Lani. Lane Carmalotes. Lani yan. Carmilotes. Analisa A. Merry Christmas. Ayan, maganda magpasko dito. Tabing dagat. Ganda sarap ng hangin. Victoria Kila. Ayan, mega love shout out. Abangan nyo po yung yung upload ko mamaya do sa pinampunta namin kasi ginabi po kami layo ng lugar. Malayo talaga tong lugar na to. Ayan. Okay na daw. Ayan. Salamat po sa patuloy na suporta nyo sa aking channel at sa lahat ng mga Kalingap members, official Kalingap members. Ayan. Shoutout nyo rin po, subscribe nyo po si Kabayaw. Ayan. Estrella Torado, Victoria Kila, Elizabeth Pinida, Jocelyn D. Jesus, Analisa A, Len